Shot. Ayun, pakailan ko tubig. Tubig. Yan, yung mga tubig yan. Oh, yun ba? Takas ng granite.
Bakal. Ito mga Uragon yung ginawa natin kahapon. Yan. Napuruan ko na. Ito na yun. Yan. Kasi ito magiging ano to, magiging exit to dito sa bubong o kaya akyatan dito sa taas papunta dito sa bubong. May takip kasi ito na bakal kaya nagkaroon dito ng ano, ng interlock, kulom para pag sinalpak di pumapasok yung tubig. Yan. Ngayon tapusin na natin para tapos to. Ayan. Ayan yung mapapansin nyo yung kanto. Ayan yun ang kanto. Sama-sama tayo. Mga barkada, yung palagi dyan.